So hello guys, here we are again. Kinakagawas na sa misalongga. So, add to me sa as the boys sit ang kananan. Nani siya sa lari consumption. So, as you can see guys, sa blaze nice good siya. Limpyo din, daghan kayo kalingkuran or kakananan, no? And you can take a look, daghan kayo sila og food or menu. So order akong pares or akong partner, which is ang ako calamaris ni siya nga set with under rice, and ang iyaha kay yang pork chop na siya yung ipili with under rice. So naibog siya aning tuna pa nga, which is so man mo nga kadako sa kuan sa tuna pa nga. So muna siya guys ang ilang menu. So yung na-order ang yung pinaka-favorite nga pork chop with only rice. So guys, andi sa bosa na siya. So even dili ka mag-order og pares, so magkakaon gyapon kag sa bosa pares. So, muna siya guys, akong anak, sigtudlo aning baby santo ninyo. So, ako siya nipadool. So, pagpadool ako, nahadlok siya guys. So, di siya mo hiccup. So, nagtanaw na siya. And then, after ana, ako siya gihatag sa iyang father. Yan papakailipan kaya naghatag man siya sa pupil. So, nagikog-ikog lang So, ikuha rin ang among order, which is ipakita na ko ninyo diri sa video ang ilang pares, which is daghan kayo na siya sa goal guys ang pares nila. So nagkuha na siya ng drinks. Tara mo na ilang pares guys. So ang sabaw wala pa nagbutang na nila kung na mag-order para init pa siya. And here is the pork chop. So, dagko kayo sa guys, abang kalawaris. Here we go! Eating time!